Hi guys, it's Kayla. So today we are going to the cinema. So we're going with Lily Cowan. Kayla. And we'll see you then. Come on. You got my doggy. You kiss mommy. You kiss mommy. Come on. Mommy. You're a big sister, yeah? You look after your I will. Ning Ning. Be good girl to Lola. Be good to my Please. daddy. Otherwise, Lola's not gonna take you out again. I That's will. right. No more pictures. We'll just walk home, Jovi. Hi guys, good morning. It's Saturday and it's currently 11:54. So, kakadrop ko lang kay Lola Karen tsaka yung mga girls guys kasi nag-promise yung lola nila na dadalhin sila sa cinema. But dinrap ko sila sa cafe kasi they're having something to eat first before they go to the movie. And si mami nyo merong ganap today. Pupunta tayo ng city, but first andito ako ngayon sa harapan ng news agency kasi may nabenta tayo from Vestiaire Collective, yung ating Salvatore Ferragamo na high heels. So na-pack na yan siya, it's ready to go. And then I'm heading to the city kasi we are going to the nail salon. A couple of weeks ago pinakita ko sa inyo guys. I think that's when I deleted everything sa camera ko guys kasi nag-video ako nung pinagawa ko yung kuko ko. Anyways, so hindi pa siya matagal kasi 2 weeks. But sobrang bilis niyang natanggal guys. Look. So in 2 weeks time, natanggal na yung dito, natanggal na yung 3 dito, so 2 na lang yung naiwan. Ayan, they look beautiful, don't get me wrong. Kaya lang hindi siya long lasting guys. Ibang-iba siya sa pinagawa ko sa Pinas na nag-last talaga na galing Pinas hanggang nakauwi kami dito, hindi talaga siya natanggal. Tumubo na lang yung kuko ko, kailangan ko na siyang ikat. But this one, naano siya, tawag dito na ukang ba? Ang Tagalog sa na ukang eh. Na lift yung dito, ito siya. Ayan, nung minessage ko sila, isa lang yung natanggal. And then, sabi ko kasi under warranty, babalik ako to get it fixed. And then, the next day, natanggal ulit. Tapos pumunta kami, nag-holiday kami. So, hindi na ako nakapunta sa salon. And then, sinabi ko sa kanila na nagsistit tanggalan na sila. And then, alam niyo ba, yung nireply pa sa akin ha, kasi due na daw ako sa refill. Refill is $75. Oh my God, parang na, ako ba na, yung iniisip nila is still money, right? Kasi, kasi they will fix it. They will fix the, yung natanggal. Pero, due na daw ako sa refill. So, $75 daw kasi refill na. No, yung nireply ko, sabi ko, I'll come and get it fixed. Actually, I'm gonna take everything off. So, pupunta ako doon guys. Papatanggal ko lahat. Tapos, clean lang. And that's it. Ayoko nang magpaganito sa kanila. Kasi hindi talaga siya worth it. At least hindi siya nakakasakit sa akin. Kasi yung iba before na nagkaroon ako, sobrang nasaktan talaga ako nung nag-lift ganyan, sumakit yung kuko ko dito. Sila nagsitanggalan lang. Hindi ako sinaktan. Hindi ako sinaktan, natanggal lang talaga. So, balik tayo sa natural na kuko natin guys. Siguro magpalinis na lang tayo and then maybe just normal nail polish yung ganun para maganda pa rin siyang tingnan. But yung ganito na just na iba talaga yung work nila dito kaysa sa Pinas. God, yung pinagawa ko sa Pinas guys, sa Balingasag sa amin. Oh my God. Kung nandun lang talaga ako, doon talaga ako mapapagawa every month or every 3 weeks pa kahit. Yeah, anyways, yun yung agenda natin today. Si Daddy Mike nagpaiwan sa bahay kasi grand final ng football today, so manunood siya. So, kanya-kanya kami ngayon. Diba nag-holiday before magkasama kami. Ngayon, kanya-kanya. Anyways, I'm just gonna drop this one before tayo drive papuntang city, guys. And then, yeah, I'll update you later. Hi! How are you? Very good. Kumusta? Yay! May halo-halo? Meron po. Okay, order isa lang. Thank you. Ito lang din. Tapos babalik ako mamaya for more. Sige po. So that's 26.44. Okay. Top na. Thank you.
dito sa Tita's Canteen. Okay, kita ko tayo. Walang mapagod ginawa ng camera. Bili ako ng shampoo eh. Hinihintay ko lang yung halo-halo natin guys. Tapos straight na tayo dun sa ating shampoo. Dami ng pagkain dito. Bibili ako yan mamaya pag pauwi na ako. Sapin-sapin. Oh, they've got the Lipa coconut juice. Mango float. Long silog. Filipino spaghetti. Oh my God. Papagastos na naman tayo nito mamaya, guys. Kasi dito ako nag-park sa baba ng mall. Kailangan kong umupo dahil kasi tingnan nyo, oh. Akala ko meron siyang takip. Ayoko maglakad na ng ganito kasi baka balag-balag. Shockwave. Ako na talaga ang tataba nito guys. I feel like I'm so bloated at the moment. Feeling ko kain na ako ng kain. Bang tayo. Ang hirap nitong ihalo-halo kaya. Okay. Ayan. 1:15 ng hapon. Wala kasing nakaset na time guys. Sabi lang nila come anytime after 1 o'clock. Pag naubos ko na ito sa ibabaw, magtatanong ako kung mayroong pantakip. Pero hindi ako mahirapan pag bit-bit. Ubi ice cream sa taas. Sa City Today ha. Meron silang ganap dyan. Oh. Nandito pa yung dalawang bata eh sure na sa balloons. Ano kayang meron dito? Mga tapes? Wow. Bet ko yung dress ni ate. Sama ko kayo guys ha. Hindi na ako magsasalita. Ayan yung H&M store closing. Anong nangyari H&M? Wala nang sales sa H&M guys. Close na sila. LV. Linyahan pa sila sa That's Amy! Look. Excuse me.
going to show you my outfit for today since walang masyadong tao. So, denim dress na namin yun. And then, punong-puno ang ating bag guys kasi may laman na shockwave. May laman na shockwave. Ayan, meron pa akong dalawa for later. Sobrang laki sa bag. And then, kanina pala guys, nung papunta ako dito, nag-stop ako sa shop natin. So, hindi na ako nakapag-vlog. They gave this to me. So, for the Fortnite ba to? Yeah, I think sa Fortnite. Ayan. They sent me my money. So, nakabenta tayo guys. 9 items for $562. Ayan. So, tinransfer nila sa bank account namin yun. Hopefully we will sell more. Okay, let's go. So go. We're finally here. Yeah. Yeah, because you're not selling on people. Elizabeth Street. Okay, go to Charlotte. We are now heading home. It's 3:04 ng hapon. And kakalabas lang natin sa car park. So, ayan na. Ang ating kuko ay malinis na ulit. At sobrang very plain now. But I'm happy that's off. So, yeah. Wala man lang sorry guys. Wala man lang sorry na nangyari sa'yo ganyan sa kuko mo. You paid $150 for that nails. And then 2 weeks ay ganyan yung nangyari. At least I took it off. You know, and just clean it up. But hindi na ako nagtagal doon guys kasi I'm trying to habol-habol my oras. Kasi nung pumunta ako sa shop kanina, they were asking me about this dress. May gustong bumili ng dress na dinala ko sa bahay kahapon. Inuwi ko. It always happens. Kapag inuwi mo na yung damit, may bibili. Nung nandun for a couple of weeks, walang bumili. So they close at 4 o'clock. Hopefully we'll get home 3:30. I'll pick up the dress and drive back sa shop. Kasi pipick upin daw niya bukas. At bukas is linggo. So si mami niyo hindi makakapunta ng maaga sa shop kasi pupunta tayo ng markets. Benta tayo, di ba? So I'll see if I can make it now. Right now. Kasi sayang din naman guys. $100 din yun. Hindi ako nakatanggap ng message galing kay Ma'am Karen, kasi sabi niya, i-message niya ako kapag tapos na sila. Baka they just decided na maglaro na lang sa park or ano. Sabi ko, pag natapos ako, pick upin ko sila. Maybe they just decided to walk home. Hindi naman talaga malayo sa bahay yun guys. And the girls will be fine. Lakad. But now I know, never again. I'm
never going back to the nail salon again. At alam niyo ba, kanina, di ba, nakita ko si Amy sa Louis Vuitton. Tapos, nag-usap-usap muna kami. Hindi ako nakapag-vlog kasi bawal mag-vlog doon, guys. Lalo na pag pinakita yung mukha ng mga workers, ganun. Anyways, nag-usap kami. Sabi niya, what are you doing here? And sabi ko, yung kuko ko nga, ipatanggal ko. And sabi niya, pinakita niya sa akin yung kuko niya, guys. Nagpagawa din pala siya doon. Kasi nung nagkita kami last, pinakita ko sa kanya yung kuko ko. And sabi ko, yeah, I found this new place nga sa city. Sabi niya, doon siya nagpagawa. But yung sa kanya is, lang yun, build a gel, I think na tawag. Hindi yung katulad sa akin na gel S ata yung tawag sa akin. So maybe next time I'll just stick to that one. Kasi yan yung ginagawa ko before yung build a gel. Pero hindi doon, sa ibang nail salon. Tinry ko lang talaga kasi nakita ko sila sa Instagram ba. Maganda yung gawa, ganito ganyan, yung style na gusto ko, kaya nilang gawin. But unfortunately, it's not long lasting. So I don't think I'm ever going back there. Anuhin ko na lang yung kuko eh. Ako na lang. God, this fan is too close. So nung sa city ako, guys, may tatlong medyo matatanda na mga Pinay. Sabi nila sa akin, Pinay ka? Ko po. Nagtanong sila kung saan yung titas tawag doon, yung Filipino ba na pinuntahan ko kanina, yung Filipino na mga pagkain. And then tinuro pa sa kanila, sabi ko na pumunta ako doon kanina. And yeah, sobrang daming Pinoy doon, guys. Uy, bumalik ako kasi bumili ako ng ng Spanish bread, ng spaghetti, and also tusilog, long silog yung binili ko para snack natin. Yun lang talaga yung namin, guys. Kapag nakapunta ng city, Filipino food, that's it. Wala na talaga akong kailangan na anuhan sa city. Uy, yung sa akin, gusto ko na umuwi para makapag-picture na ako ng mga paninda ko. Ganyan na talaga siguro kapag adulting. Before, I used to, oh my God, I'd spend the whole day mag-ikot-ikot, magtingin-tingin sa mga shops. But now, I can't do that anymore. Maybe I don't have the energy anymore, or iba na talaga yung mga priorities ko ngayon. Yung priorities ko ngayon is benta, gano'n. Come on, mate. Jesus Christ. Taking it. We made it here, guys. So, while nandito ako, nagdala na rin ako ng mga pang top up kasi hindi ako makakapunta dito bukas. Ito, pang add natin sa ating stock. But this is the dress that I'm talking about. Ito yung may gustong bumili. This is Camilla. Nerd. Ininit ko yung ating Filipino spaghetti. Binili natin from Tita's Canteen. So yung Tita's Canteen pala, guys, is located sa Uptown Shopping Center sa Brisbane City. So ayan, pick up na natin si Mother Dear tsaka yung mga kids. Hello again. Madaling araw na, guys. Hating gabi no? 12:15. So, nag-shower si mami nyo, guys, para naman malinis tayo. Tignan bukas magbenta. Ay, hindi bukas. Mamaya na pala. Kasi Sunday na. Ayan. So, hindi pa ako tapos mag-pack. So, kapag-tag na ako, guys. Pricing and everything. So, si Daddy Mike din pala yung magbibenta bukas, guys. So, si Daddy Mike tsaka si Ate Paris, magkasama sila sa isang another mark, yung pinagbebentahan nila. And then, ako, yung mother-in-law ko, kasi gusto niya sumama, guys. Tulungan daw niya ako. And then, si Baby Celine doon sa kabila. So, naghati-hati kami ni Daddy Mike ng, stock. Mga dalalihin namin.
So, si Daddy Mike pumunta na sa baba kanina kasi nag-pack na siya habang pinapatulog ko yung mga kids. Kasi ayaw mo paiwan talaga yung dalawa, guys. So, pinatulog ko sila. And then, pagkatulog nila, I quickly went to the shower para mag-shower. And then, yung aking mga dadalhin ay andyan pa. Ayan, so bukas yung gagawin ko, matutulog na ako ngayon kasi very sleepy na, and then maaga lang ako gising bukas, mga 4:30 or 5 ganyan. Bukas mamaya 4:30 or 5 para mag-pack, tapos 6:30 lalarga na kami. So ayan, dadalhin ko to siya bukas, guys. This is a Gucci Boston. Dalhin ko din to, ating MCM na travel bag. Also, this Burberry Papillon or barrel bag. And then ito, ano pa dito? Mga damit na. Ayan. So, wala pa talaga akong napak. Nag-price pa lang ako. So, bukas na ako magpapak. Tatlong luggages, tapos isang plastic storage kung saan ko nilalagay yung mga bags. Anyways, highways, guys. Sleep na ako kasi alam mo ba? Si Ate Paris, nagising din siya. Uy, lumabas siya kaagad ng kwarto kasi akala niya iniwan namin siya. Shout out lang muna tayo, guys, before tayo matulog. Shout out to Cherry Nalam, Yet Palino, Maricar Castaneda, Carmen Lu, Josie Yoro, Mercy Narito, Jenly Beauchamp, Blessed Eva Anasalif, Rosalie Clavier, Feg Warnes, Victoria Baptista, Delma Ponsalan, George Blackston, Arcelita Clapano, Kali Sima, Armanda Sanchagil, Rosemary La Rosa, and Julia Rose Boreas. Ayan. Thank you guys for watching today's video. I hope that you enjoyed. Please don't forget to give this video a thumbs up if you like it. And make sure to hit the subscribe button to be part of this family. And I hope to see you all in the next one. Don't forget to be good. And if you can, be careful. Bye.